Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dalat. Taong 1981. Getafe, Bohol. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan si Dalat sa Getafe. May anak na siya noon, nakatuwang din niya sa pamumuhay. Hindi na bago para kay Dalat na makasilay ng mga engkanto, gawa ng matagal na panahong nakakita na siya nito. Para sa kanya, ang mga nilalang na yon hindi nakikialam sa mga buhay kapag hindi yun nasasaktan o nagagambala. Buong buhay ni Dalat, wala siyang kinakatakutan sa lugar nila maliban sa isang parte ng paanan ng bundok kung saan meron siyang narinig na istorya ng pamilyang namatay sa lugar na yon. Ayon sa kwento ng matatanda, meron doong isang bahay na nakatayo, ilang dekada na ang nakakalipas. Napakaswerte ng pamilyang naninirahan sa lugar na yon, gawa ng kinasiyahan sila roon ng mga duwende. Tipong anuman ang hilingin nila sa mga ito, ibibigay sa kanila ng walang kapalit. Halos hindi na nga noon nagtatrabaho ang pamilyang yon na siya namang nagbigay ng isang malaking puwing sa mga kababaryo nilang araw-araw hinaharap ang realidad ng buhay. Dala ng inggit at galit sa mga ito, merong pamilya doong nagplano. Naganap ang pagpatay, gabi ng Biyernes, kung saan isang linggo na lamang ang lilipas, besperas na ng bagong taon. Walang nakakita sa pangyayaring yon pero nang madakip ang lalaking may sala, napansin nilang wala na yung maayos na wisyo. Bukod sa palagi na lamang yung tumatawa, paulit-ulit din itong inilalahad sa kanila na mga demonyo ang pamilyang naninirahan doon. Naniniwala din ito, hindi pa yun patay, sa kadahilan ng bago niya nilisan ang tahanan nito, nasipat niya yung tumayo sa kabila ng paghandusay ng mga ito sa kanilang mismong sariling dugo. Dagdag pa ng matandang nagkwento sa kanya na magmula noong nangyari ang insidente, may mga pagkakataong nakakasilay sila roon ng 4 na nilalang na naglalakad. Bigla-bigla naman yung nawawala, kung kaya't doon nila napagtanto na ang 4 na yon ay walang iba kundi ang kaluluwa ng pamilyang napaslang. Mas dumagdag pa ang takot ni Dalat sa lugar noong nabalitaan niyang merong isang mangangahoy ang dinarag ng mga nilalang na yon. Labis-labis siya noong nagtataka, gawa ng ang buong akala niya, mga kaluluwa na lamang ang mga ito. Hindi niya mawari pero may kung ano sa mga nilalang na yon ang kinakailangan niyang iwasan. Magmula noong nangyari ang insidente, nagkaroon pa yon ng ilang ulit na pangyayari hanggang sa magdesisyon na itong si Dalat na pangilagan ang lugar. Sa halos ilang taon na niyang paninirahan sa Getafe, aminado siyang hindi pa siya nakakatungtong sa paanan ng bundok na sinasabi ng mga matatanda. Bagaman maraming mga gulay ang pwede niyang mapakinabangan doon, pinipili niya pa ring magtanim na lamang. Para kay Dalat, hindi sapat na isasakripisyo niya ang kanyang buhay, makakuha lamang ng mga isasahog. Sa pagsapit ng buwan ng Agosto, habang abala sila noon sa kanilang mga ginagawa, dumating ang pinsan niyang galing sa ibang lugar. Pagdating nito sa kanilang tahanan, agad naman siyang kinabahan dahil alam na niya kung ano ang mga hilig nitong gawin. Kagaya ng iba niyang mga kadugo, bukod tangi ang pinsan niyang yon. Kapag sinabi mo ritong mapanganib ang isang lugar, hindi yon matitinag, bagkus ay mangangahas pa yung pumasok doon. Napakatigas ng ulo nito na halos ilang beses na yung muntik-muntikang mawala ng buhay dahil sa ganoong pag-uugali. Gayunpaman, sa kabila ng mga nararanasan nito, naniniwala si Dalat, hindi pa yon sapat upang yon ay magtanda. Habang lumilipas ang mga araw na kasama niya ang pinsan niya, mariin naman niya yung iniiwas sa mga matatandang nakakausap niya.
Kapag kasi nalaman nito ang tungkol sa istorya ng paanan ng bundok, paniguradong tutungo yun doon para mapatotohanan ang mga bagay na kanyang narinig. Ayaw naman yung mangyari ni Dalat, gawa ng para sa kanya, totoo man yun o hindi, kinakailangan nilang magbigay ng respeto para sa mga yumaong nananahimik sa lugar. Subalit, pagdating ng pista sa kanilang baryo, nakabuelo ng husto ang pinsan niya. Dahil sa pagiging abala noon ni Dalat, hindi niya napansin kung saang lugar yon nagpupunta. Isang araw matapos ang pista sa baryo, nagulat na lamang siya noong umuwi ito, bitbit ang impormasyon tungkol sa pamilyang matagal nang pinatay sa lugar na iniiwasan niya. Ayon sa kanyang pinsan, nasagap niya ang balitang yon sa mga binatilyong kanyang nakainuman. Mariin niya ring inilahad kay Dalat na kahit gaano pa man nakakapangilabot ang mga narinig niya, hindi siya nito matitinag. Dagdag pa ng kanyang pinsan na para mapatunayang wala naman talagang naninirahan sa lugar na yon, papasukin niya yon ng 10 oras sa kasagsagan ng kabilugan ng buwan. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi niya maiwasang kabahan, lalo pat alam niya sa kanyang sarili, yon ang oras na masyadong malakas ang presensya ng mga ito sa paligid. Naniniwala si Dalat na kapag pinasok yon ng pinsan niya sa ganoong pagkakataon, maaari itong mamatay at hindi na matagpuan pa. Dahil sa kanyang pangamba, agad naman niya yung nilapitan habang seryosong nagwiwika ng, "Nagpapakamatay ka ba? Kung gusto mong magpakamatay, wag dito sa puder ko. Umuwi ka sa inyo. Doon ka magbigti. Dayo ka na nga lang dito. Wala ka pang pagpapahalaga sa paniniwala namin dito." Nang marinig naman yon ng kanyang pinsan, tumawa lang naman ito na para bang hindi man lang nasindak sa kanyang sinabi. Sa muli nitong pagsilay sa kanya, mahinahon naman yung sumagot sa kanya ng, "Matatakutin ka lang, tol. Dalat naman. Magkasama tayo mula pagkabata. Dati pa, ganyan ka na. Hindi ka ba talaga magbabago? Anong akala mo? Kayang patayin ng mga yumao ang mga nabubuhay dito sa mundo? Kung talagang may hindi matahi-tahimik na kaluluwa sa lugar na yon, ano naman? Bakit? May magagawa ba sila para saktan ako? Ang sa akin lang naman nais kong mapatunayan ang kinakatakutan nyo rito. Malay nyo, dahil sa akin hindi nyo napangilagan ang lugar na yon. Diba?" Dahil sa sinabi nito, wala nang ang nagawa si Dalat kundi ang tumahimik. Alam niya kasi noon, hindi sapat ang makipag-usap sa pinsan niyang yon para lamang masuway ito. 2 araw pa ang lumipas, wala yung ibang pinagkaabalahan kundi pagmasdan ng paanan ng bundok. Hinahayaan lang naman yon ni Dalat, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na mag-aaway lang naman sila kung susuwayin niya ito. Hindi naman niya yun kayang paalisin sa kanyang tahanan, lalo pat di hamak na mas matapang sa kanya ang pinsan niyang yun. Sa pagsapit ng araw ng kabilugan ng buwan, nadatnan niya na yung naghahanda sa bahay nila. Nang mapansin naman ito ang ginagawa niyang pagmamasid dito, agad naman siya nitong nilapitan para ilahad ang nais nitong plano. Ayon sa pinsan niya, na sa pagsapit ng gabing yon, wala yung gagawin kundi ang magmasid sa paanan ng bundok. Napakahalaga nito para sa kanyang pinsan dahil yon ang kanyang unang hakbang para malaman kung totoo ba talaga ang mga haka-hakang kanyang narinig. Kapag nakumpirma niya na ito, iisip siya ng panibagong plano kung papaano kumprontahin ang mga nilalang na kanyang nakita. "Pinuno, nais ko lang bigyang linaw. Walang kahit na anong karga ang pinsang ito ni Dalat. Purong lakas ng loob lamang ang kanyang dinadala sa kahit na anong sitwasyong makakaharap niya." Ayon pa nga kay Dalat, parang siyam ang buhay ng pinsan niyang yon kung sumuong ito sa mga mapapanganib na lugar. Dagdag pa nito na ang nangyari sa kanilang baryo ang nagbigay dito ng isa sa mga leksyon kung bakit kinakailangan nitong galangin
ang mga nilalang na nananahimik sa paligid. Matapos namang marinig ni Dalat ang nais nitong mangyari, napilitan siyang sumama doon sa takot na baka hindi na yon makauwi. Kahit anong pilit nito sa kanyang manatili sa kanyang tahanan, wala yung nagawa kundi siya ay pagbigyan. Kinagabihan, pagtungtong ng 7:00, nagdesisyon na silang maglakad patungo sa paanan ng bundok. Bago umalis sila Dalat sa kanyang tahanan, katakatakot na pagdarasalang kanyang ginawa para sa kanilang kaligtasan. Nagbaon din siya noon ng rosaryo at iilang mga abo, gawa ng ang buong akala niya purong mga multo ang kahaharapin nila. Pero nagkamali siya. Sa pagdating nila sa paanan ng bundok, wala silang ibang nasilayan sa paligid kundi ang mga damong sumasabay sa haplos ng hangin. Upang hindi nila magambala ang iilan pang mga nilalang na naninirahan doon, minabuti nilang magkaroon dito ng sapat na distansya. Habang nagmamasid sila, hindi niya maipagkakaila ang kanyang pakiramdam na para bang merong masamang mangyayari sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dahil sa liwanag ng buwan, hindi na naging mahirap para sa kanila na masilayan ang buong paligid. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang itinuro ng pinsan niya ang pagbitak ng lupa na naroon sa patag. Hindi nila mawari noon pero pakiramdam nila merong nilalang ang dahan-dahang umaahon sa lugar na yon. Pagkurap ng kanilang mga mata, doon bumungad sa kanila ang isang lalaking hubot-hubad kasama ang babaeng nakadamit pang kasal. Lumuluha ng dugo ang mga nilalang na yon at sa bawat paghakbang ng mga ito, lumalaki ng husto ang kanilang mga bunganga. Ang labis pang ikinatakot noon ni Dalat ay noong marinig niya ang tinig nito na mahahalin tulad mo sa hangin na dumaraan sa isang makipot na lagusan. Nasisiguro ni Dalat na kahit sino man ang makarinig ng tinig na yon, talaga namang pangingilabutan. Ultimo ang kanyang pinsan, hindi maitatago sa pagmumukha nito ang takot nitong nararamdaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla namang naglaho sa kanilang paningin ang dalawa. Dala ng takot nila, nagdesisyon silang manatili doon. Kahit nais na ng pinsan niyang umuwi, hindi niya yun pinahintulutan, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na meron pang kasamang dalawa ang mga nilalang na yon. Isang pagkakamali lang, maaari nila yung ikamatay. Dalat, umuwi na tayo. Hindi mo ba nakita ang dalawang yung kanina? Hindi yun mga multo. Mukhang tama nga ang sinabi mo. Mapanganib ang lugar na ito. Nag-aalalang wika ng pinsan niya sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siya doong sumagot ng, "Ginusto mo to, di ba? Maghintay ka hanggang sa maging ligtas na ang paligid. Alalahanin mo, may anak at asawa akong binubuhay. Kung para sa'yo hindi mahalaga ang buhay mo, sa akin meron." Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang pinsan niyang yon, kundi ang manahimik. Nag-umpisa na rin yung balutin ng takot sa katawan na halos dumating na sa puntong hindi na nito maiwasan ang labis na panginginig. Matapos ang kanilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan nang muli nilang masilayan ang dalawa pang batang nilalang na bumangon mula sa hukay. Habang naglalakad ang mga ito, panay ang ginagawa nitong pag-atungal at pagsigaw. Hindi mawari nila Dalat noon ang mga nangyayari pero nasisiguro nila na sa kabila ng paika-ikang paglalakad ng mga nilalang na yon, meron yung tinatagong bilis at liksi. Hindi naglaon nang marating ng mga ito ang dulong parte ng patag, agad naman yung naglaho sa dilim. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, mas lalo pa nilang pinag-igihan ang kanilang pagkukubli.
Kung kanina ay nakayuko lang sila, ngayon ay halos mahiga na sila sa lupa. Hindi na rin nila alintana ang dami ng lamok sa paligid, lalo pat buhay at kamatayan ang nakataya. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, muli nilang nasilayan ang pagdating ng 4 na nilalang. Sa puntong yon, may dala-dala itong 2 tao na nakasilid sa sako. Panayang ginagawang pagpupumiglas ng mga ito pero hindi yun sapat para makatakas sila mula sa mga kamay ng mga nilalang. Habang pinagmamasdan nila Dalat ang mga nilalang na yon, merong ibinahagi sa kanyang istorya ang pinsan niya ukol sa mga amalanhig na merong kakayahan ng mga kaluluwa. Ayon sa kwento, ang mga ganoong uri ng nilalang ay kadalasang nabubuhay dahil sa galit na kinikimkim ng mga ito bago mamatay. Hindi lang ang aswangan saklaw ng sumpang yon, sa kadahilanang maaari din yung mangyari sa isang ordinaryong tao. Basta ang pinakasangkap lang nito, galit at puot ng isang individual bago yun bawian ng buhay. Mas tataas din ang tsansa ng isang tao na maging ganong nilalang kung sa mga huling hininga nito nakapagbitaw pa yon ng sumpa na hindi yun matatahimik hanggat hindi nabibigyan ng hustisya ang pagkamatay niya. Ayon sa pinsan niya, napakamapanganib ng mga ganoong uri ng nilalang sa kadahilanang may abilidad yon na parabang sa isang aswang. Bagaman matagal nang patay ang mga ito, meron pa rin yung matinding pagmamalabis na kumain ng mga tao. Hindi nila yun ginagawa dahil sa nakakaramdam sila ng gutom, subalit ginagawa nila ito dahil sa hangarin nilang maramdaman ng buhay na laman ng tao. Dagdag pa ng pinsan niya, may mga ganoong nilalang na siya na nakita pero hindi kasing lakas ng mga nilalang na yon. Matapos naman yung marinig ni Dalat, agad naman niyang itinanong dito kung ano ang dapat nilang gawin para makaligtas. Nang marinig naman yon ng pinsan niya, seryoso naman yung tumingin sa kanyang mga mata habang bumubulong ng, "Manalangin na huwag silang huminga. Sa oras na pumasok ang hangin sa kanilang sistema, lahat ng nilalang na nasa paligid, maaamoy nila. Kabilang tayo sa mga ito, Dalat. Pakiramdaman mo ng maigi ang oras at pagtungtong ng 12:30, aalis tayo rito." Dahil sa sinabi ng pinsan niya, wala siyang ibang ginawa kundi ang manalangin. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na nila narinig ang pagsigaw ng 2 nitong biktima. Paulit-ulit yung humihingi ng tulong pero yung mga nilalang na nasa harapan nito parang mga halang ang kaluluwang nagmamasid lamang. Ayon kay Dalat, na sa puntong yon, wala siyang nakita sa mga nilalang na yon kundi ang hangarin nitong pumatay ng tao. Dagdag pa niya, di hamak na mas nakakapangilabot ang mga ito kesa sa mga istoryang narinig niya. Maya-maya pa, nasipat nila ang isang lalaking pinatayo ng nilalang sa harapan nito habang dahan-dahang hinuhubaran. Pagbungad sa kanila ng dibdib ng taong yon, halos mapasigaw naman siya sa kanyang kinaroroonan nang masipat niyang mabilisang itinarak ng nilalang sa dibdib nito ang napakatalas nitong mga kuko. Habang umaagos sa balat ng taong yon ang dugo nito, wala naman yung nagawa kundi ang magpumiglas hanggang sa tuluyan na yung manghina. Hindi naglaon bago ito tuluyang bawian ng buhay, pilit hinati ng nilalang na yon ang katawan nito. Pagbagsak ng bangkay nito sa lupa, agad naman yung pinagpiestahan ng 2 nitong anak. Pakiramdam noon ni Dalat, parang mga hayop na matagal nang hindi nakakain ang mga ito. Kung kumain kasi ang mga yon, halos lulunin na maging mga buto. Dahil sa pangyayari, bigla namang nakapumiglas ang isa nitong kasama. Bago pa man yun malapitan ng nilalang, nagawa nitong makatakbo papalayo, subalit nang akmang magtatago na yon sa masukal na kakahuyan, bigla naman yung nahawakan ng nilalang.
Pagtitig nito sa taong yon, rinig na rinig nila Dalat ang pagsigaw nito habang dahan-dahan yung nagkakaroon ng napakalaking bunganga. Maya-maya pa, tanging pagpikit na lamang ang kanyang nagawa nang masipat niyang pilit niluluno ng nilalang na yon ang ulo ng tao. Nang maabot na ng bunganga nito ang bandang liig, bigla naman niya yung pinutol gamit ang kanyang napakatalas na ngipin. Segundo lang noon ang dumaan nang biglang lumupasaysay ang katawan nito sa lupa nang wala ng ulo. Matapos yung masilayan ng mga kasama nito, agad naman nilang nilapitan ang bangkay na yon at walang habas na pinagpira-piraso. Sa pagkamatay ng 2 taong bitbit nito, kitang-kita nila Dalat kung papaano ubusin ng mga nilalang na yon ang bawat parte ng mga kalamnan nito. Makalipas lamang ang kalahating oras, halos wala na silang nasilayan sa lugar, kundi ang iilang mga bakas ng dugong nakalapat sa mga damo. Bago bumalik sa ilalim ng lupa ang mga nilalang na yon, pinagtiyagaan pa nitong dinilaan ang mga dugong nagkalat sa paligid. Hindi mawari nila Dalat kung bakit nila yon ginawa, pero iisa lang ang kanilang kutob. Maaaring isa yon sa nakasanayan na nilang gawin para ikubli ang mga nangyari sa lugar. Matapos yan, isa-isa naman yung bumalik sa kanilang mga libingan para magpahinga. Maniwala kayo o hindi, pagbalik nito sa lugar na inahunan nila, na kaya nilang ibalik ang lahat ng lupang nabungkal sa paligid. Tipong wala ka talagang makikitang bakas doon ukol sa mga nilalang na umaahon tuwing gabi. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dahan-dahan naman silang umusad papalayo. Hindi na nila tinangkapang lapitan ng lugar sa takot na baka sila'y madamay. Sa pagbagtas nila ng daan pabalik, hindi nila alintana ang sukal ng daan na kanilang tinatahak. Yung daan kasing yon, salungat sa binagtas nila patungo doon. Gayunpaman, kahit doble ang layo nito sa unang daan na kanilang tinahak, hindi na yon alintana para sa kanila, gawa ng ang mahalaga, makauwi sila ng ligtas at buhay. Halos inabot din sila ng kalahating oras sa paglalakad hanggang makarating na sila sa kanilang bahay. Pagpasok nila noon sa loob, pinili nilang magsama para naman kahit papaano mapag-usapan nila ang tungkol sa mga nangyari. Nasisiguro ng pinsan niya na ang mga nilalang na nakita nila ay napakalayo sa isang multo. Kung multo kasi ang 4 na yon, hindi yon makakahawak ng kahit na anong material, bagkus ang tanging magagawa lamang nito ay manakot. Kabilin-bilin na nito sa kanya, huwag ipagsasabi ang tungkol doon, nang sa gayoy hindi sila mapaghigantihan ng mga nilalang. Dalat, kung gusto mo doon ka sa amin tumira. Babalikan kita dito pagkalipas ng 1 linggo. Sa pagbalik ko, inaasahan ko nang nakabuo ka na ng desisyon mo. Tandaan mo, mapanganib ang lugar na ito. Kahit anong iwas mo, darating ang puntong muli mong makakasalubong ng landas ang mga nilalang na yon. Pero nasa sayo pa rin naman ang desisyon. Kung matigas ang ulo mo, bahala ka sa buhay mo. Wika ng kanyang pinsan. Nang marinig naman yon ni Dalat, agad naman niya yung pinag-isipan nang sa gayoy makabuo agad siya ng kasagutan. Sa paglipas ng 1 linggo, bumalik na nga ang kanyang pinsan. Pagdating nito sa kanilang tahanan, labis-labis naman ang tuwa nito nang makita siya nitong handa ng sumama. Wala ring naging pagtututol sa asawa nito kung kaya't naging masaya ang paglalakbay nila. Alam niyo ba, isa yon sa pinakamagandang nagawa ni Dalat para sa kanyang pamilya. Magmula noon, unti-unti na niyang kinalimutan ang tungkol sa nakakatakot na karanasan nilang magpinsan sa pugad ng Amalanhig.
Okay, opinyon ko sa kwento. Para sa akin isa to sa pinaka nakakatakot na narinig kong kwento dito sa channel ko. Kasi isipin ninyo kalaban nila amalanhig. Sobrang tindi niyang amalanhig. Insekto nga naaamoy niyan eh. Pero yun lang yung pinagtataka ko, no? Bakit kaya hindi sila naamoy? Parehas naman silang walang alam. Parehas naman silang walang sabulag o kung anumang tangang mutya, medalyon, kahit nga mga buhay na salita, wala sila eh. Pero hindi sila naamoy ng amalanhig. Parang medyo napapaisip ako dun Kasi pwedeng ganito. Kung wala kang alam tungkol sa mga lihim na karunungan, kanan, na alam mong makakasakit sa mga nasa panig ng kaliwa, hindi ka nila maaamoy. Pero kapag meron kang alam siguro kahit konting-konti lang, maaamoy ka ng mga to. Imposible namang hindi huminga yung mga amalanhig nung umahon yun sa lupa. Napaka-imposible nun. So yun yung nakita ko sa kwento na to na talagang pwedeng-pwede tsaka sobrang posibleng mangyari na kapag wala kang alam kahit konti, hindi ka nila maaamoy. Pero kapag may tangan ka, yari ka, pagkain ka ng mga to. Yun yung napansin ko, pero overall, sobra ako natakot sa karanasan nitong magpinsan na to. Kung ako'y nasa sitwasyon na yun, ewan ko lang, baka hindi ako nagkukwento ngayon, baka tigok na. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.